Hi guys! Magtatanggal ako ngayon ng headlight ng Prado. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Ito siya guys. Siguro bitas ang nakain nyo, no? Edwin, kamusta? Lagi.
Ayan guys, tapos na siya guys. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. I-like nyo na at pindutin ang notification bell. Thank you.